eto na, simulan na po natin kumain ng napakalaking tinapay. Hello! Welcome po sa aking YouTube channel. Ito na naman po ako. Ngayon po ay magluluto po ako ng sinigang. Sinigang na salmon. Ulo ng salmon. Ayan po ng salmon. Mura lang po siya. Nabili ko po siya ng mura lang. 12 dirhams. Bali, 2 ulo. Pinaghati-hati na po yan. Ayan. So, ito po ang aking mga isasahog. Bombay. May kamatis. May ginger. At 3 piraso ng garlic po siya. May sitaw. May okra, at pichay, at ang ating radish. Ayan. At ang
aking sili, mahaba, pichay, at ang aking sitaw. Ang aking radish. At ito na siya. Ito. At ang ating napakadaming salmon. Salmon na buto-buto. Yan po siya. Ay, may maitim. Hindi ko po siya isasama. At ang kanyang buntot at ang pinakabidang ulo ng salmon. Ang masarap na ulo ng salmon. Ito po kasi siya, dito binibenta kasi mura lang. Kasi yung laman niya kinukuha na po. So, mahalo yung laman. So, ito na lang po ang ating gagawing sinigang. So, papakita ko po sa inyo kung paano ang pagluluto ng sinigang na salmon na ulo at ng kanyang buto-buto. So, ito na po siya. At ito na, simulan na natin ang pagluluto. Ay, ito na. Ayan. Ating radish. Atin na pong siyang titingnan ulit. Ayun. Kulang-kulo siya. So, pwede na natin ilagay ang ating sitaw po. Sunod ang okra.
Takpan natin ulit para po sa susunod at pagpapalambot ng ating okra at ating sitaw. Ating sinigang. Masaya po kung ano po yung panglasa niyo. Kaya na po ang bahalang magano. Kasi ako mahilig ako sa maasim, kaya ayan. Tapos na po ang ating asin. Tapos na. Luto na po siya. Atin na siyang papatay. Ayan. Huwag po natin siyang isara ng maigi para po hindi yung lumabot ang ating ito na po ang ating sinigang na salmon. Luto na po ang ating salmon. Ito na po siya, ang ating salmon. Yan, ang ating ulo ng salmon. Yan po. So, kainan na po. At baka magugulat po kayo kung ano po itong na aking nasa harapan po na aking kakainin with ulo ng salmon. So, dahil po hindi po ako kumakain ng kanin, ito po ang aking kakainin. Ang Khubooz na malaki. Kasing laki ko. Ulo ko. Kasing laki ng ulo ko. Ayan. Kasing laki po ng plato. Tingnan nyo po siya. Ayan. Kasing laki po siya ng plato. Umaapaw sa plato. Ito po. Ito po madalas talaga kinakain po ng mga Arabo, ng mga Arabic na tao. So, pag hindi po sila kumakain ng kanin, ito po. So, grabe. Nakakabusog po talaga kasi harina din po to eh. Kaya grabe. Pero hindi ko po maubos yan. Promise. Ito na. Simulan na po natin kumain ng napakalaking tinapay. Wow! Tinapay. Sorry po. Hindi ko po nilalaro. At ang aking sinigang na ulo ng salmon at ang buto-buto. Ayan na po siya. Sarap. Perfect. So, kainan na po. Hapunan na po ito. Sana po, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Like and subscribe po. Thank you for watching po sa inyong lahat. Sana po, natutunan niyo po pagluto po ng salmon. Sinigang na ulo ng salmon.